I'm Reese, and welcome back to my channel. Gagayahin natin yung mga IG posts ng mga favorite nating local YouTuber. So, ang dami kong in-screenshot ng mga IG posts ng mga favorite ko na local YouTubers. Sadly, apat lang yung nagawa ko kasi ang hirap yung besh kasi syempre kailangan yung damit, yung location, ang hirap. Ang hirap pala nito guys, pero pag nagustuhan nyo itong video na to, nagawa pa ako ng maraming ganun. And ang saya din kasi manggaya. Manggaya talaga. Like kunwari, nagawa ako ng, nag-shoot ako ngayon ang gagayahin kong local YouTubers and nakakatuwa kasi nagkakaroon ako ng ipo-post sa IG ko. Kaya ayun, masaya din manggaya paminsan-minsan. So, disclaimer lang ha, recreating lang to ha. Hindi ko naman sinabi magiging kamukha ko yung YouTuber na yun ha. Basta, nirecreate ko lang yung IG post niya. May mga hindi masyadong gaya, pero at least, medyo. Basta alam niyo na yun, yung nakuha ko, medyo nakuha ko naman. So, ayun, mag-start na tayo. So, first IG post na ipapakita ko sa inyo is ito, yung kay... Dinagawa ko ng cellphone. Actually, ito yung cellphone ko dati. Kinawa na siya ngayon. Kasi, yung cellphone ko ngayon is iba na. Yun yung ginagamit ko pang film ngayon. Kaya, nangalam lang ako para makita ko yung mga ginagawa ko. So, ito yung una, si Reese din. Katukayo, wow. Pero magkaiba naman yung spelling ng name namin. Ngayon, yung channel nila, R-Fam. Pangalan ng channel niya, binago na niya. So, dati, Reese Tayag yata yung channel niya. Or Reese lang. Alam ko, Reese lang yata. R-E-E-S-E. So, ako, R-I-Z. Ginagawa mo! Magkapangalan lang kami, pero hindi kami magkamukha. Ang ganda niya. So, ito yung post na ginaya ko kay Reese. Actually, ang dali na to. Madali siya kasi, syempre, yung background niya is white lang. Yung floor niya, wood. Tapos, ayun, naka-caption, naka-earrings, naka-t-shirt, and naka-high-waist short. Actually, nahirapan ako dito. Nahirapan ako, guys, kasi never ako nag-picture or never ako nagkaroon ng picture na hindi ako naka-smile or nakabukay bibig ko. Parang first picture ko to na naka-close yung mouth. And hindi bagay sa akin. Hindi talaga. So, naka-close yung mouth niya. So, nag-picture ulit ako ng iba na nakangiti naman ako. Para pang-post sa IG. So, ayan. Pangit ko pagka naka-close yung mouth. Yun, ang ganda ni Reese. Grabe. Yung mukha niya, kakapraso lang. Oh. Just yun sa akin. My God. So, hindi ko nagaya yung cap niya. Kasi wala akong ganong cap. Kahit na ganong kulay ng cap, wala akong ganong kulay ng cap. So, ang meron lang akong cap is maroon. Hindi ko siya kayang i-edit eh. Hindi ako magaling mag-edit. So, hindi ko mabago yung color ng cap ko. Gusto ko sana siyang gawing pink. Or, pink ba to? Pink ba to? Hindi ko sure. Colorblind. Hindi ako magaling sa editing. So, maroon yung cap ko. Tapos, yung hoop earrings niya, malaki. As in, malaki. Wala akong ganong earrings. So, meron lang akong hoop earrings na maliit. Actually, parang hindi nga nakita dun sa picture. Tapos, medyo ginaya ko yung makeup niya. Pero yung mukha niya, syempre hindi ko kayang gayahin yun. Ang ganda niya. Sobrang ganda niya. Nag-wing eyeliner ako. Tapos, pinakapal ko yung kilay ko. Kasi makapal yung kilay ni Reese. Ano siya eh, parang balbon. Ganon. And ako kasi wala akong kabuhok-buhok, guys. Wala. Kasi, walang buhok yung... Walang buhok yung balat ko. Hindi ko alam, pero bakit kilikili ko may buhok? So, kinapalan ko yung kilay ko dito. Hindi lang obvious kasi nga may shadow dun sa face ko. Tinangay kong gayahin yung pagkaka-shadow sa face niya kasi medyo pa ganun. Kaya lang ang hirap gayahin. Hindi ko alam kung paanong lightings. Yung sa kanya is natural lightings kasi sa akin, nag-ring light ako. So, may hirap talagang gayahin ang natural lighting. And halos wala siyang anino. Yung shirt, medyo pwede na magkamukha na din. Pero kasi yung sa kanya, medyo tight lang yung manggas ng t-shirt niya. Ako kasi ito yung t-shirt ko na loose. Actually, sa kuya ko to. Eh, kuya tong t-shirt na to. Wala kasi yung exact na t-shirt na gano'n na plain. So, unang hirap na lang. Sa akin na pala yun, hiniling ko na. Medyo dark yung t-shirt ko. Tapos, pati yung shorts ko medyo dark. So, maong na shorts na high weight. Tapos, white shoes. So, wala akong ganung shoes. So, ayun na lang. Okay na yan. At least white, diba?
Grabe, nakailang takes ako dito. Hindi ko na mapapakita sa inyo kasi dinilit ko na. Grabe, yung buong ano ng cellphone ko. 100 shots yata ako. Kasi minsan magagaya ko yung kamay, pero yung paa hindi, ganun. So, ang hirap. Nakailang take din ako para magaya ko yung kamay niya. Siguro, ito yung masasabi kong pinakamadali kasi hindi ako lumabas ng bahay. Dito lang, as in, dito lang ako nag-picture. White naman yung wall namin, kaya lang may blink. Pero hindi naman siya halata sa picture, so okay lang. Kasi medyo inedit ko din. So, next. Ito yung pinaka hinahate ko. Pinaka-hate ko na ano, na ginawa ko, parang pinaka-nakakahiya, pinaka-walang kwenta, pinaka-malayo, ganun. Next, ito yung kay Hannah. As in, oh, grabe talaga. Feeling ko, ang layo-layo na tong picture na to. Pero hindi ako umalis ng bahay dito, sa amin lang dito, sa baba. Parang ang layo, kasi unang-una. Ito kasi yung ano, yung tipong naiinis na yung nagpipicture sa akin, kaya madalian na lang. Ang pangit ko ng ganong itsura, pero siya ang ganda niya, di ba? Bagay sa kanya yung nakagat. Ewan ko, basta ayan. Sa akin, ang pangit! My God, parang galit ako, pero siya nakangiti, di ba? Ang ganda. So, ito si Hannah Pangilinan. So, yung pony, nakataas. Pwede na. White yung ginamit niyang pony, brown yung ginamit ko. Yung hair niya dapat kulot. Di ko na naikulot yung dulo ng buhok ko, kasi nga, yung magpipicture sa akin, naiinis na. So, shout out kay Kuya. Siya nagpicture niya. Kaya lang, naiinis na siya kasi nakailang shots na. I mean, kasi sa kanya din ako nagpa-picture nung isang YouTuber na ginaya ko. Kaya medyo irritable na siya. Ganun. Pero napaka-supportive naman ni Kuya. And ng girlfriend niya. Tsaka ni Daddy, tsaka ni Mama. Sobrang supportive naman niya. So, syempre, ito. Kaka-sports bra siya. Eh, naka-jacket. Tapos may hawak siyang pizza. So, yung pizza. Alam niyo ba, guys? Yan yung bayad ko dun sa pag-picture sa akin ni Kuya. Yan, yung pizza na yan. Kaya lang, wala akong nabili katulad ng ganung pizza. Pero, at least, may pizza, diba? Tapos, yung jacket niya, wala akong exact jacket na ganun. Na plain. Tapos, wala siyang hood. So, ito lang yung jacket na meron ako. So, pwede na yan. Tapos, sports bra. Tapos eto. Nakakatawa yung abs ko dito. Grabe, no? Yung nasa chan ko po, na pa-slant, tahi po yun, no? Hindi ko po yun minake up. Meron talaga ako. So, sa hindi nakakaalam, ayun, inoperan po ako sa bato sa abdo. Wala na po ako abdo, kaya may scar ako sa chan. Growing ako ng abs, and nakakapagtaka kasi ang haba ng katawan niya. Sinang katawan ko, guys. Ah, medyo mataas yung shorts niya. Yung pusod ko kita, pero yung sa kanya, hindi. Maliit na tao lang po kasi ako. Naiirita ako kasi feeling ko hindi ko siya nakuha. Ang ganda talaga niya doon sa pose na yun. Bakit ako ganon? My God. So, ito lang yung hindi ko pinuha sa IG ko kasi hindi talaga siya bagay sa akin. So, next. Ito. Ito yung tinake din ni Kuya ko. So, ito yung kay Riva. Riva Kennedy. Hi! Heta, layo no? At least yung ano, yung post na lang, tsaka yung roll up. So, gabi po to, no? Yung picture kasi ni Riva is madilim. So, parang gabi din siguro niya. Pinicture yon. Nung gabi, nung nakauwi na yung kuya ko, tsaka yung asawa ko, pasama ako sa kanila sa labas. Sa labas sa subdivision namin may roll up. So, doon ako nagpa-picture. Kaya lang yung roll up doon is green. Green yung roll up nila, may pinturang green. Yung roll up kasi ni Riva, walang pintura. Magkaiba yung background. Pero, at least, roll up pa din, diba? Tapos, yung jacket and yung shades, sobrang layo. So, akala ko kasi may edit ko siya. Kasi, hiniram ko lang tong jacket na to sa asawa ko. So, tinry kong tanggalin tong Jordan na design. Iyano ko sana tong kay Riva, yung design ng jacket niya. Kaya lang, hindi ko nagawa. Hindi talaga ako magandang edit, guys. So, ano, sorry. Tapos yung shades, ayun, wala akong red na shades. So, ano na lang, black na lang. Feeling ko yung makeup na lang yung ginaya ko dito. Yung kilay ko, ninipisan ko kasi manipis yung kilay ni Riva dito eh. Tapos nag-highlight ako. Pero nakakainis, hindi masyadong halata yung highlight ko. Pero sa personal niyan, halatang halata yung highlight ko. Ginaya ko yung highlight niya sa kilay, tsaka dito, tapos sa mga nose, sa dito. Kasi kitang-kita yung highlight ni Riva sa face. So, yun sa akin, hindi masyado. And yung shade ng lips niya, kinaya ko, kaya lang, ba't ganun? Parang nabura na yung akin. No? Tapos, todo contour ako kasi mataba yung cheeks ko.
oh, ang ganda ng John ni Riva dito. Actually, nakadalawang beses kami mag-take na to, dalawang gabi. Yung first night na na-picture kami, sobrang layo ng pose, sobrang layo ng ano, parang nung shot, malayo kay, malayo sa picture ni Riva. So, ayun, dalawang gabi kami, dalawang beses kami bumalik doon sa roll-up na yun para magpa-picture. Kasi unang picture namin, may ilaw sa tapat ng roll-up. So, ang nangyari doon sa mukha ko, parang napunta lahat yung light sa mukha ko, tapos kasang pangit, pang to picture. So, nagpunta kami doon sa roll-up na medyo nawalang ilaw na madilim. Ano? Effort talaga. And sobrang laki ng jacket ko dito kasi yung sa asawa ko to. Feeling ko naman, medyo nagaya ko and natuwa naman din ako sa result. Tapos, nito, kasi, ala, nakutan ako, pinost ko to sa IG, and, ayun, yung edit, nedit ko din to eh. Ayun lang. So, next, eto na yung last picture na ginaya ko. And eto yung pinaka nahirapan ako. Kasi, syempre, hindi siya sa bahay, ganun. So, eto, kapakita ko yung picture, ayan. Si Pam Swing, Pamela Swing, ayan. Yung background niya is glass na may hagdan. Glass yung... Ginagawa mo! Harang. Glass yung harang, tapos may halaman, ganun. Ayan. Tapos, nakaupo siya, nakasalampak siya doon. So, wala akong exact na makitang ganyan lugar. Kasi syempre, nasa province po kami, guys. Kung hindi niya alam, nasa Manila ako. Baka sa Manila to. Tapos, naganap na lang ako ng glass na background. Tapos, na medyo may makikita ka rin halaman, ganyan. Para may drink pa din. So, ayan. Ito na yung pinakamalapit na location na nakita ko. Sa SM2 ha. SM2 ba na 2 ha? And, ito yung pinakamahirap. Kasi, syempre, sa public siya. Ay naka siguro halos 1 hour din kami doon ni Ate Jam. So nagkasama kami Ate Jam. Halos 1 hour din kami doon ni Ate Jam para mag-picture. As in, paulit-ulit na picture kasi hindi ko makuha yung exact pose ni Pamela Swing. Halata naman ha. Hindi pa din kuha. As in, yung kamay, yung feet, tapos yung shot. Ang hirap. Hindi ko makuha yung exact na shot or exact na pose. Unang-una, yung top ko, color blue yung top ko dyan. Inedit ko lang siya na parang brown or maroon kasi mas cute. Hindi talaga ako magaling mag-edit ng picture. So, hindi ko siya ma-edit ng yellow. Ayan na lang. At least, sando. Tapos, naka-pony siya. Naka-pony din ako. Medyo messy yung pony niya. Messy din yung pony ko. Tapos, nakuha ko naman yung kamay. Yung kamay na nakaganyan. Pero yung isang kamay na nakaderecho, hindi ko nakuha yon. Kasi, dapat medyo malayo. Kaya lang, pag nilayuan ko, nakikita yung pinakakamay ko. Basta, ang hirap. Alam nyo ba, sobrang ano talaga nito, basta, kitang-kita nyo naman, basa yung sahig. Basa yung sahig. Pero sumalampak ako, guys. And, nagpunta kami sa SM Cabanatuan ng 7 a.m. 7 a.m. guys. 7 a.m. ba? Mga ganun. 7 or 8 a.m. Basta maaga. Maaga kami nagpunta para yung wala pang tao, wala pang papasok. Kasi diba 10 ang bukas ng mga mall. So, maaga kami nagpunta para hindi naman masyadong kahihiyan yung gawin ko, diba? Wala pang tao, no? Ng mga tao pa lang, yung mga guard and maintenance. Ayun, nakita nilang magpipicture kami. So, nakakatuwa sila kuya maintenance and kuya guard. So, binigyan nila ako ng plastic na para upuan ko sa sahig. Kasi nga, basa yung sahig. So, nagbigay sila ng plastic. Ayan, kaya yung pinaka-puwet ko is may naupuan ako. Kaya lang yung legs ko na naka-ano sa floor, wala siyang sapin. Kaya, basa talaga yung nabasa talaga yung pants ko. So, okay lang. May dala naman akong pamalit nun. So, nagpalit din ako nung pag-open ng mall. Sobrang supportive nila. Nanonood sila. So, sabi ko, ano, pinakita ko yung picture ni Pamela Swing. Sabi ko, inagaya ko po yan. Kasi po, ano, may challenge siyang gagawin sa YouTube. Ganun. Ano, chika-chika. Sabi nila, ginawa ko nila ako. Ano ba yung sabi? Laban ba ng, ano, Pilipinas ba? Mga ganun. At ako supportive naman nila kasi binigyan nila ako ng plastic. Yung hagdan pala na yun na nakuha kong span. Doon pala nagpapasukan, nag-aakyatan yung mga employee. Kaya, grabe na pa shoot ako. Tapos, ano, sobrang grabe yung employee na makaakyat. Tapos, hindi sila makaakyat pa kasi nag-picture ako. Nakakahiya na ewan. Pinagbawalan kaming mag-video kasi dapat gumawa kasi ako ng mga behind the shoot ng mga picture na to. Kaya lang pinagbawalan kami doon kasi sabi nung guard, okay lang yung picture pero yung video bawal daw. Kaya, ayun. Hindi kami nakapag-vlog. Pero may
May mga na-vlog din ako, pero mga ano lang, mga clips lang, mga konting clips lang, kasi, ayun, patago, pag wala ang guard, syempre. So, ayun, yung pants ni Pam, parang high-waist to eh. Sa akin, hindi high-waist yun, low-waist yun, kasi tinakin ko yung sando ko, parang mukhang high-waist. Tapos, wala akong ganyang loose na pants. Ayun, pero nilagay ko pa din yung dulo ng pants ko. Tapos, white na shoes, white, wala akong ganung shoes, so, and white shoes na lang. So, ayun lang yung apat na ginaya ko. And, dapat kasi lima to, kasi dapat kasama yung picture ni Ray na sa swimming pool, yung infinity pool yung background ni Ray. Tapos, sobrang dali lang nitong picture na ni Ray na to, Ray Hermar. Dapat gagawin ko to na nagkapareiso kami, na nagpunta kami sa kapareiso kasi may infinity pool doon, so pwede sana yung magawa. Kaso ayun, hindi ko nakalimutan ko yun sa sobrang excited ko doon sa kapareiso. Ang ganda kasi ng background, ang ganda lahat ng spots nila, masarap mag-picture. Ayun, nakalimutan ko na lang. May gagawin pala akong ganito. Pero naka-save na siya sa akin. As in, na-save ko na yan. Na-screenshot ko na yung picture ni Rain yan. And talagang, hey, gagayain ko sana talaga yan eh. Pero ayun, nakakainis kasi nakalimutan ko. Sayang. So, dapat 5 yun. So, ben dami kong gustong gayahin. Katulad nung kay Angel Day. Michelle D, medyo wala akong nakuha kay Michelle D. Kasi, sobrang, ano, sobrang sexy ng mga posts niya. Jai Asuncion. Kumuha ka ng mga picture nun. Kay Tony Sia, Lou Sanchez, kay Guy Velasco. Sobrang dami kong kinuha ang photos talaga. As in, punong-puno yung phone ko ng mga IG posts nila. Hirap kasi minsan conflict yung damit. Kahit medyo sana kamukha na lang nung damit nila. Kaso ang hirap maghanap. Nagustuhan ko tong ginawa ko ngayon. Natuwa ako sa outcome and pinaka-natuwa ko yung kay Pamela Swing kahit medyo hindi siya gaya. At least andun yung background, andun yung pose and nag-effort talaga ako, todo effort. And sobrang dami ko naging pictures noon kasi syempre added ka na din, 'di ba? Nag-picture na ako ng ginaya ko na siya. So umaura-aura na din ako, besh. So, ayun, dami yung picture, grabe, nagulo yung phone ko, ako picture doon. Lahat yata ng spot sa SM na picturean ko. Kasi nga, ano, saka na namin nagpunta, tapos hintay namin yung open ng mall. So, ilang hours, 1 hour yata kami na wala nang gagawin. So, ano kami doon, libot-libot, tapos, ano, picture, ayan. Kaya namin yung picture, ayan, yung pa-post side. May isa pa akong dapat gagayahin eh. As in, na-prepare ko na yung damit. May location na din ako para dun sa gagayahin ko na yun, kay Ella Gatchalian. Nung adun ako sa location, nahiya ako, besh. Sa playground, besh. Sa slide. So, nung adun ako, as in, pag-open ng mall. Kasi andun yun sa, ano, fourth floor ng, ano, SM Camp. So, umakyat agad kami doon. Tapos, ang dami na agad tao. Kaka-open lang ng mall. Ang dami na agad tao. Ang dami ng bata. Siyempre, nahiya na ako mag-picture. Tapos, nahiya ako mag-picture. Kasi, siyempre, ang dami naglalawang bata. Alam nga naman, paalisin ko sila. Siyempre, nakakahiya. Nakakahiya sa mga magulang din nila. Tapos, nag-e-enjoy na silang maglaro eh. Tapos, makiagaw pa ako, makapicture pa ako para lang dito sa gagawin ko. So, sabi ko, next time na lang, baka magawa ko siya sa ibang araw. So, ayun lang. Kung nagustuhan niyo itong video na to, sana, mag-comment pa kayo ng ibang YouTubers na pwede kong gayahin. And, sana panoorin ito ng mga ginaya kong YouTubers. Hello po sa inyo. Idol ko po kayo, Lodi. So, thank you guys for watching. Hope to see you on my next one. Bye!